excited na ba kayo sa GPS? Yes. Parang GPS. Ako po, grabe excited ako sa GPS. Kasi, di ba tayo may ugali tayo na bukas na lang, mamaya na lang. Parang ito yung nakita kong taga-push sa'yo. Kaya excited ako ngayon kasi sabi ko nga, by August or September, uwi asawa ko. Plano namin mag-for good na siya. Lalo lang may GPS. Posible po bang di na talaga siya bumalik? Yes. Kasi asawa na namin yung GPS. Na-invite na kami dito, yung asawa ko nasa Saudi, kababalik nila ng Saudi. Sabi niya sa akin, tingnan mo nga ito Angel, kasi ano siya, 1 week na akong hindi pinatutulog. Kasi galing kami sa ibang company, medyo maganda talaga yung product niya, pero yung titaan niya hindi maganda. So, umayaw kami doon. Kaya parang ayaw na sa networking. Sabi niya, 1 week na akong hindi pinatutulog kasi pinag-aralan ko yung marketing plan. Gusto ko siya. Sabi niya, pag-aralan mo din yung product kasi pag nagustuhan mo, join tayo. Eh di sa madaling salita, pinag-aralan ko online yung product. Sabi ko, maganda nga yung product kasi nandiyan pa rin yung ingredient ng product ng dati namin sa networking. So sa madaling salita, sasali na kami. Sabi niya, gusto ko sumali dyan. Gusto ko 7 accounts kaagad. Kasi ito yung na-vision namin yung business talaga. Nakita namin talaga sa Global na pag ginawa mo, maganda talaga. So nag-7 account siya, sabi niya kaso kulang pera ko kasi babalik niya lang. Ay ko sige, ilaragam mo yung pati allowance namin magnanakay. Tapos kagandahan niya, na-apply namin nasa Kidapawan pa. So yung Kidapawan, binigay lang yung nabili na upkeep. Eto na ngayon, from Cavite, Dasma kami noon, pupunta ko Ortigas. Bit-bit ko yung 2 anak ko kasi full-time mother ako. Bit-bit ko yung anak ko kasi pupunta ko, tinatawagan ko si Abdi, makikita kami sa head office. Madaling salita, nagkita kami sa head office, ayun, bumili ako ng Global Bank. Matindi nun kasi pagdating ko ng bahay, wala kaming allowance magnanakay. Nandun lahat sa anong gagawin ko dito sa mga products na to, wala kaming allowance. Pero okay lang. Kasi doon mo kasi nakita na pag ginusto mo talaga, lalo na sa mag-asawa, pag mag-asawa tandem dito, talagang sa pool. Talagang walang problema. Tapos ginawa ko, kasi di naman ako pwede mag-training sa head office kasi nga, walang kasama yung anak ko. Ginawa ko, pinag-aralan ko talaga siya online, yung mga products. Doon talaga ako, talagang madaling araw na ako natutulog talaga. Kasi kailangan ko i-push yung product. Kailangan ko ng panggastos. Naputulang kami ng kuryente kasi walang pambayad, di ba? Nandun yung allowance namin. Pero sabi ko yun siguro yung salamat. Kasi ginawa ko yun. Salamat umalis ako sa comfort zone ko. Kasi kung hindi namin yung ginawa, wala kami ngayon. Salamat sabi ko kasi may aim global at todong pasalamat ko kasi may upline tayo. Na hindi kami iniwan. Sabi ko kung ibang grupo siguro tayo, wala. Kasi minsan dumarating yung time na gusto mong mag-quit. Minsan dadang ka talaga sa lubak-lubak. Pero nandiyan yung makita mo lang sa Facebook, nandiyan yung upline mo. Nakita mo ang ganda-ganda. Yun po. Yun talaga. Kaya ngayon excited kami ng asawa ko. Kasi sabi namin, online pwede mong gawin eh. Yung nakarang sinasabi na Ate Mabel, kasi pinag-aralan pa lang nila kung paano gagawin online. Kaya di pa na naka-enroll yung asawa ko. Etong GPS, online ka agad. Hindi ka ba may excite? So ito po, ang sarap-sarap. So ngayon para akong sabi ko kanina sa akin, sabi ko bumabalik. Yung dati, yung una po kasi grabe talaga. Excitement. Sabi ko kanina sa akin, punta kami dito, sabi ko bumabalik na naman Kuya Nix. Yan ang mga kasama. Bumabalik na naman siya. Eto na gusto ko to. Gusto ko tong feeling na ito yung balik. Kasi kailangan talaga ito kapag-balik. So yun, baliw na baliw ko kasi nakita ko sa GPS. Yun nga, yung pag-uwi ng asawa ko, syempre, pag-aaralan namin kung babalik pa siya sa hindi. Pero ngayon may GPS na. Hindi na talaga siya babalik. Yes. So, ang sarap pumato. Na-imagine ko yung, kasi sabi ko nga ako, hindi ako ingiterang tao. Wala akong pakialam sa mga gadget na yan. Pero ang isang kinaiingitan ko, buong pamilya. Makikita ko magkakasama tatay nanay. Yan ang isang kinaiingitan ko. So, dito po nakita ko, darating ang tayo. Hindi na kayo makakasama. Kaya sa mga travel incentive, kasama kami yung dalawa. So yun lang po. So kung nag-hesitate kayo sa enrollment, 500 magkano lang naman. So kikitain natin grabe. As in, sobra. So yun lang po siguro. Salamat.